Nanumpa ang nasa 30 dating miyembro ng makakaliwang grupo sa Rehiyon 1 sa muling pagsuporta sa gobyerno kasabay ng kanilang pagbabalik loob sa isinagawang denouncement and mass signing of Oath of Allegiance sa Police Regional Office 1 sa San Fernando City, La Union. Ito'y sa harap ng kapulisan, Armed Forces of the Philippines, kasama ang iba pang sangay ng gobyerno na sinundan ng paglagda sa isang kasunduan na tuluyan ng pagtiwalag sa dating kinabibilangang grupo at muling makianib sa gobyerno. Nagbigay ng paunang tulong ang Philippine National Police kasabay ng kanilang pagbabagong buhay. Napapasama sila dahil siyempre doon sa bundok, iniengganyo sila, maaaring mali ang mga ibinigay na datos, maaaring impormasyon at inakala nila doon sila giginhawa, ngulit nagkamali sila. Maganda ang opportunity na ibinibigay natin sa ating government. Yun namang mga ayuda, assistance ay nandyan na. And una-una, mahirap, maaaring nalinlang sila ng kanilang mga kasamahan na makibaka. Pero dito mapapansin natin na itong gobyerno ang magbibigay sila ng magandang kinabukasan, hindi lamang sa kanila kundi sa kanilang mga pamilya. Naimbitahan din ang kinatawan ng iba pang sangay ng gobyerno gaya ng Department of Labor and Employment o DOLE at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na nakahandang tumulong at gumabay sa mga returnees upang maibalik ang kanilang normal na buhay nang hindi na nagtatago at kapiling na ang kanilang pamilya. Nangunguna sa pagpapatupad nito ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Ang ginagawa po natin sa kanila, it's not enough that we have them sign the oath of allegiance. We have to sustain that. Kasi kung hindi nga natin sila, kumbaga papabayaan na natin sila, sasabihin nila, ay bakit hanggang doon lang. So ang mangyayari po niyan, sila po ay naorganisa na. Ito po mga kasama natin ngayon, naorganisa na sila. Hindi na yung dati nilang organisasyon may bago na silang organisasyon. At doon tutulungan natin sila with pwede pong sa DOLE as an association, pwede rin na maging kooperatiba sila para sa ganun ma-empower sila. Sila mismo yung magsasabi ano bang kailangan nilang gawin, ano ba ang kailangan talaga nila as an organization. And then, we will link them up with the various agencies na yun yung makakatulong sa kanila. Pag-amin ng ilang nagbalik loob, nalinlang sila sa mga pangako at kapalit na tulong ng dati nilang kasama na nag-recruit sa kanila. Hindi rin umano na ipaliwanag sa kanila na makakaliwang grupo o anti-government na ang kanilang sinalihan. Kaya nang mapagtanto na kontra-gobyerno ang kanilang nasamahan, sila na rin ang nagkusang sumurrender sa PNP. Bagadamot nga dati pagsayaatan, umay kayo unto garod makimiting to no kastoy siyempre mapang kami ta pagsayaatan garod ma'am kasi siyempre da kami nga taga ijay igid ti banbantay ta dayo ti ayan may kaya da kami mot nga may alalukuyon at siyempre kayat mi mot ata mi magarod amo ma'am nga madigayam di organisasyon nga aki mi memberan mi ma'am di kwan nagayab da nga umay kayo makimiting ijay kastoy nga barangay napang kami ma'am nag-elect da iti officers kakasjay tapos idi kwan may da nag-update nga ada iti paayab nga mapan agrali ijay Manila mapan kami ma'am tapos jay bigan ko na da mapan kami manan tapos dito San Fernando pa ma'am ada pa iti imay nga nagayab matlaang tapos nagrally da mala dito San Fernando ma'am tapos idi kwan ada ting kwada nga pagsayaatan ma'am idi naamuan mi nga DJ nga simalyan mi nga organisasyon kat against government. Idi adati imay nga kapulisan iti barangay mi taw may damat agkan kandak iti outreach kasjay dimawat kami iti tulong kanya dakinda sir so dijay sige gor tatulungan da kayo kunada so di nag-withdraw kami kanya da nga tapno kayat mi nga malinisan iti nagan may gapo na tada nga rod iti anak mi nga gis eskwela kat baka balang araw maapektaran dijay handan to nga makaala iti trabaho da nga nasaya at gapo da kita nga nasimalsalyan mi ma'am. Sa kabila ng pagsuko at pagbabalik loob ng dating makakaliwang grupo, tinitiyak ng Pro 1 at NICA Regional Office 1 na nananatiling insurgency-free ang Rehiyon 1. Sinisiguro rin ng pulisya ang proteksyon ng mga magbabalik loob. Amin pong igagagantiyahan na hindi mapapanganib ang kanilang sarili at ang kanilang pamilya. Maaari pong ikinatatakot, hindi naman po natin inilalabas ang kanilang mukha, ang tunay na pangalan, at ito ay pinoprotektahan natin sila upang sila ay hindi mapalagay sa peligro o panganib. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.